Welcome back again sa channel. And as requested ng ilang viewers natin, ang topic natin yan is kung ano ang mga kailangan nating i-check at alamin bago bumili ng second-hand na iPhone. Bago tayo magsimula, isang malaking shoutout muna sa mga subscribers natin. Ang video na ito ay para sa mga bago at nagbabalak na bumili ng used or second-hand na iPhone. Lahat ng isi-share ko dito ay base lang sa aking personal experience dahil sa used market ako nabili ng phones. Bago ka bumili, dapat alam mo na kung anong model ang gusto mo. For example, mas kailangan mo ng malaking storage if mahilig ka sa games. Isa kang music lover at prefer mo na mayroong headphone jack. O di kaya mas gusto mo malaking screen sa panonood ng YouTube videos. Ang iba naman, mas gusto nila ang malilit na screen para sa mga one-hand operation tulad ng iPhone SE. Isa din sa dapat mo i-consider ay ang last support nito for iOS dahil madaming apps ang hindi na gumagana sa lower versions. Saan nga ba ako naghahanap ng used iPhone? Dalawang website lang ang madalas kong sinesearch. Una ay ang Facebook para sa marketplace nito at mga buy and sell groups. Padalawa ay sa Carousel. Nag-merge na kasi sila ng OLX dati. Once na decided na ako kung anong model at capacity ang gusto ko, na alam ko din kung anong madalas issue ng model na ito. Isang example nito ay ang paint chipping issue ng 6S models or ng iPhone 6 at ang Bendgate issue nito. Next, isi-check ko naman sa Facebook at Carousel kung magkano na ang bentahan nito. Ang presyo, syempre depende sa kondisyon ng iPhone, complete ba ito o hindi, kung may issues o repair history, o di kaya kung nakalak ito sa ibang network. Kapag masyadong mura nang wala namang valid reason si seller, malamang scam or may issue ang binebenta. Iniiwasan ko ding bilhin ng mga iPhone na refurbished or reconditioned unit dahil may chance na napalitan na ito ng parts. iCloud at passcode issue, Touch ID or home button not working. Heavy dents dahil isa itong sign na nabagsak na ang iPhone at maaaring nabasag na ang LCD or glass nito. Dead pixels or black spot sa screen, replaced battery or walang battery health, may image retention sa screen, merong white spots dahil isa itong indication na maaaring reglass na ito or nabasa before. Mabilis uminit kahit hindi ka nakadata or hindi ka nag-games. At lastly, yung change housing. Ngayon, oras na may makita na ako, bago ko man i-PM or i-message ang seller, nagsisearch muna ako sa Google at Facebook ng name or post ng seller. Kahit mga photos nito ay sinesearch ko din. Ito ay para makaiwas ako sa mga scams, nagbebenta ng may issue or sira, o di kaya ay mga poser at no-show sa meetup. Isa pang chinecheck ko din ang mga photos ng unit na binibenta, kung may mga visible damage ba na hindi nabanggit si seller. Para iwas scam na din, ang pinipili ko na seller ay yung alam ko na legit ang Facebook account or may feedback sa Carousel. Dapat malapit sa area ko or sa area na kabisado ko. Nakikipag-meet up lang ako sa loob ng malls or fast food chains at hindi sa parking lot or sa labas ng kalsada. Pass ako sa mga cash on delivery or cash on pickup dahil mas gusto ko ma-check mismo ang unit bago magbayad. Hindi din ako nabili sa mga payment first or yung may mga down payment. Once na kausap ko ang seller, pinapa-screenshot ko ang IMEI. Ito ay para ma-check ko sa IMEI checker tulad ng SICW at makompare kung tugma ang color ng housing at specs sa model na binibenta niya. Kapag pumayag na sa deal si seller, pinapaalam ko sa kanya na i-check ko ang unit gamit ang Windows program na Trio Tools. Alam ko sabihin ng iba dyan na hassle naman sobra. Pero hindi kayo maniniwala guys sa dami na naka-meet up ko na kiniklaim na all original pa ang parts pero pagdating sa Trio Tools, ang dami na palang napalitan. Madami din nagbaback out na ka-meet up ko kasi mabubuko yung tinatago nilang issue ng phone. Pinapaalam ko din na i-check ko ang unit at oras na wala namang issue tulad ng nasa post niya, bibilhin ko ito. Meron kasing iba na kunyari nagmamadali o merong emergency. Style lang ito para makapagbayad ka agad nang hindi na check na maayos ang phone. Bago mag-meet up, magdala ka ng power bank, charging cable kung meron, extra SIM sa ibang network, paperclip or SIM ejector pin. Lahat ng ito dala ko kapag nakikipag-meet up dahil minsan may mga modus na kunyari walang dalang SIM ejector pin kaya hindi mo matest ang SIM card. Upon meet up, ito ang mga chinecheck ko. Sa physical appearance, ang dents. If heavy ang dents sa corners,
may possibility na nabagsak na ito at napalitan ng LCD. Scratches or gasgas, depende na lang ito sa personal preference mo. IMEI number, kung match ba ang IMEI sa body or SIM tray nito sa IMEI na nasa about section. Bend, bihira pero once naka-experience ako ng iPhone 6 na merong slight bend. Gaps sa LCD, isa sa mga sign na hindi nag-fit ang LCD na pinalit or probably bloated ang battery. Signs of liquid damage. Merong liquid contact indicator mga iPhones na makikita nyo sa screen nyo. Hard press. Ito yung mga buttons na loose or yung iba mahirap pindutin. Next, check natin kung fake or Android ito. Sa previous video natin na kung paano mo malalaman ang fake iPhone, nabanggit ko na mayroong specific codes na gumagana lang sa Android devices. I-dial mo lang ang codes na makikita nyo sa screen. Kapag merong menu na lumabas, ibig sabihin fake ito at hindi ito original na Apple. Check naman natin ang screen or LCD. Para malaman natin na working ang buong screen, i-hold mo ang isang app icon at iikot-ikot mo to sa screen. Kapag bumitaw, then may issue ito. Next, itodo mo ang brightness at kapag mukha pati itong madilim or blurred, malamang replacement LCD na ito. Ang original LCD ay may pagka-yellowish tint, hindi pure white lang. I-check din ang quality ng LCD tulad ng nasa video na makikita nyo. Sa white at black background, tingnan na mabuti kung merong image retention or tinatawag nilang screen burn. Check kung meron itong shadow or black spot sa mga sides ng screen tulad ng nasa video. Check nyo din kung meron itong dead pixels. Next is cameras. Check ang camera lens, make sure wala itong crack at malinis. I-check ang front at rear camera kung nagfo-focus ito sa subject. Sa rear camera, mag-record ng video at i-on ang flash para alam natin na working ang mic at flash. I-check ng mabuti ang mga photos na kinunan, dapat hindi ito blurred. Huwag mo muna i-delete ang video na kinuha mo. Kung may headphone jack ang model na bibilhin mo, i-test mo muna gamit ang headphone para alam mo na working din ito. Next, check ang bottom speaker. Open settings, then sound, at i-play ang ringtone. Itodo mo ang volume at hinaan nito para alam natin ang working ang volume buttons at ang speaker. Dito mo din ma-check kung nagana ang vibration. Next, factory unlock check and iCloud account check. Ikabit ang Globe or Smart SIM, i-check kung may signal. I-reset all content and settings at palitan ito ng SIM sa ibang network. Kapag may signal, then factory unlock ito. After reset at naghanap ito ng Apple ID na nakalink sa device, ibig sabihin may iCloud account ito na nakalagin. Ipa-log out ito sa seller. Kapag hindi alam, nakalimutan, or mamaya na lang ibibigay ng seller ang iCloud account, i-cancel mo na ang deal. Kapag ang phone ay stuck sa searching or no service pero may signal ka naman sa sarili mong device, huwag mo na itong bilhin. Next, check ang earpiece at proximity sensor. Kahit walang load, mag-dial ka lang ng number at maririnig mo na sa earpiece kung gumagana ito. Ilagay ang daliri sa may bandang earpiece para ma-check ang proximity sensor. Kapag nag-off ang screen habang naka-call, ibig sabihin working ang proximity sensor nito. Next, check ang fingerprint scanner. Sa settings, touch ID and passcode, i-turn on ang iPhone unlock option at mag-register ng fingerprint. Pagka-register mo, ilock ang iPhone at subukan ng fingerprint scanner sa home button. Next, check Wi-Fi, Bluetooth, and GPS. Kung merong Wi-Fi sa area ng meetup nyo, i-connect mo ang iPhone dito para malaman natin ang working. Kung wala naman, pwede mong i-hotspot ang sarili mong phone. I-open mo na din ang maps para ma-check mo kung tama ang location mo. Dito mo rin malalaman na working ang GPS. I-open ang Bluetooth ng iPhone at tingnan mo kung magsisearch ito ng ibang Bluetooth device. Next, check if charging. Gamitin ang dalang power bank at cable para ma-check kung nagcha-charge ng tama ang iPhone. Check the battery. Check battery health percentage. Though hindi ito ganun ka-accurate pero at least meron kang rough estimate ng battery life nito. Applicable lang ito sa mga original pa ang battery. Huwag mo nang bilhin ng iPhone, una kapag walang battery health dahil napalitan na ito ng battery. Padalawa, kapag 100% pa din ang battery pero matagal na itong gamit ng seller. Patatlo, kapag 80% pababa na ang battery health dahil mapipilitan ka ding palitan ito. Pang-apat,
kapag may message na unexpected shutdown or battery health is significantly degraded. Another unorthodox way para matest ang battery is pag-video record. Mag-record ka ng video ng 5 minutes na naka-on ng flash at i-check mo ang nabawas na battery percentage. Kapag more than 10% ang bawas, then possible na mabilis na itong malobat. Gawin mo ang battery check after ng reset all content and settings dahil minsan bugged ang battery health. At kapag nag-reset ka, dito nalabas ang totoong estimate na natitirang capacity nito. Check motion sensor. Open ang compass app at i-calibrate ito. Kapag ang red dot ay gumagalaw or umiikot sa circle, then working ang accelerometer nito. Lastly, i-check gamit ang Trio Tools. Gamit ang Windows program na Trio Tools, mabilis nating malalaman kung may napalitan na pa na part ng iPhone. Meron itong verification report kung saan chine-check nito kung match ang serial numbers ng mainboard, cameras, touch ID at battery. Meron tayong video na ginawa gamit ang Trio Tools. Follow mo na lang ang link sa description sa baba. NTC approved. Madaming seller ang nagbebenta na ito ang selling point na kapag NTC approved legit. Walang pinagkaiba ang NTC approved sa hindi. Ang NTC approval ay indication lang na nag-comply ito within NTC standards, lalo na pagdating sa importation. Isa pang advice ko sa mga bibili ng recondition o refurbished na iPhones, huwag nyo nang gamitin ang mga OEM accessories nito dahil madalas ito ang nagiging dahilan bakit nasisira ang battery ng iPhones. Dahil ang mga accessories nito ay mass production na walang tamang quality control at substandard ang pagkakagawa. Mag-invest ka na lang sa mas matino at certified na accessories. Siguro iisipin nyo na medyo OA naman yata ang pag-check ko ng phone. Second hand lang naman ito. Para sa akin, madami na akong pinagdaanan na iPhone na matitino pa talaga at mas nakatipid ako kaysa bibili ako ng bago dahil madalas din ako magpalit-palit ng phone. Kahit naman siguro sino na bibili ng second hand na gamit, gusto mong masigurado na matino ang may bibili mo dahil oras na na-scam ka or may issue na bili mo, para ka na ding nagtapon ng pera. Sana madami kayong natutunan kung paano bumili ng used or second hand na iPhones. Bago matapos ang video, maraming salamat sa panonood. Kung bago ka pa lang sa channel, mag-subscribe ka na para updated ka lagi sa bagong videos natin. Paki-like, share, at mag-comment ka na din kung may katanungan ka. As always, see you guys on the next video.